kapatid, nagbabalik na naman tayo sa ating PC build serye. Baka naghahanap ka ng isang entry-level PC na sasakto lang sa iyong budget. Yung po pwede ng pang-editing, gaming, streaming, work from home. Overkill nga ito actually from work from home. Or sabihin na natin guys, gusto mo talaga all around gaming productivity. Itong PC na nasa tabi natin, masasabi ko at kakayanin lahat ng gusto mo. So dahil ito ay entry-level PC mga kapatid natin, alam nyo na, medyo tinipid natin dito yung mga parts, tinipid natin dito guys, yung mga case guys and etc. The aesthetics tinipid natin, pero bumawi tayo sa specs dahil this PC is powered by AMD Ryzen 7 5800X at yung kanyang GPU dito ginamit natin, it's a Radeon 6600. So wag na natin patagalin mga kapatid, for sure excited na kayo paano natin bidil dito at kung ano nga ba yung masasabi natin dito sa last part guys, kung bakit nga ba ganito yung ating mga nilagay na parts dito. So tara, umpisa na natin. So hinto muna tayo sa PC build saglit. Baka gusto mo mag-step up ang iyong streaming layout. Yung gusto mo animated, ang iyong background overlay, webcam overlay, alerts, lahat ay gusto mo high quality at ang maganda pa dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv is a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creators. So nandito na lahat. Pwede kang gumawa ng subscriber emotes, subscriber badge, even a logo maker. So simple lang, punta lang sa search box and then search overlay and madadirect ka sa window na ito. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na babagay sa iyong live streaming layout. At ang lahat ng ito, it's all animated. Once you purchase, may option ka single pack or a package. But I recommended na package na bilhin ninyo para mas makamura kayo. So sa package, kasama na dito ang animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, starting banner, ending banner, offline banner, and marami pa. Nandito rin ang scene transition. Ganun na rin ang mga bagong alert panels. At ang lahat ng yan, it's all animated. So napakadali lang pumunta dyan guys. You can see the link on the description box, www.own.gg/boss_lucio, at meron tayo dyang 50% off once na gamitin nyo ang coupon code sa Lucio. Ayos, di ba?
yan mga kapatid natin, napakadali lang natin na install, na build itong PC na to. So pasensya na kayo guys, hindi natin kayo mapapakitaan ng benchmarking dito ng game dahil itong PC na to ay hindi akin. At guys, syempre yung may-ari nito gusto niya talagang lagyan to ng sarili niyang games and mga kapatid natin, kaya hindi natin mabe-benchmarking. Pero mga kapatid natin, dun sa specs na mga sinabi ko dito, mga kapatid, ako na yung nagsasabi sa inyo na kakayanin talaga nito yung mga games na gusto niyo. Umpisahan natin dito sa kanyang Ryzen 7 5800X. Isa si Ryzen 7 5800X sa CPU na hari pagdating sa gaming. Alam nyo yan guys, search nyo man ang Ryzen 7 5800X, talaga mga kapatid natin na malakas talaga siya at halos kaya niyang dumikit sa Ryzen 9 5950X. Pero ang downside ng Ryzen 7 5800X sobrang lakas niyang uminit. That's why mga kapatid natin na kahit tight yung budget natin, ay spend mga kapatid natin dito sa CPU cooler na ito. Pero mas maganda talaga, recommended ko talaga AIO na radiator guys, or mag-water cooled. Pero guys, syempre, another budget na naman yun at mas malaki. So tight na nga yung budget natin. So ito muna yung recommended para sa nag-uumpisa, this normal CPU cooler. Pagdating naman dito sa ating graphics card, mga kapatid, ang ginamit natin dito is the Radeon 6600. Yes, mga kapatid natin, malakas na rin ito dahil kung ikukumpara natin ito sa Nvidia, ito'y halos missing lakas na ng RTX 3060. So mga kapatid natin, para sa akin talaga, actually, pwede na nga itong sabihing above the entry level. Mid-range na rin talaga ito actually. So kaya nang pumalag sa high-end build. Ang kinaibahan lang guys, tinipid kasi natin yung mga aesthetics, especially the fan. Yung mga fan dito guys is libre lang from the Montech case. So built-in na yung mga fan na yan. So hindi na tayo nagdagdag ng gastusin about the CPU fans. And the power supply mga kapatid natin, syempre wag na wag nyong titipirin yan. Meron namang mga ibang murang power supply pero kalidad, especially the Cooler Master guys. Subok na yan guys, the 750 watts gold mga kapatid, talagang ako na magsasabing subok na yan. Aside doon, the motherboard guys, X570S na to. So medyo updated na to na X570. So guys, pero pinili ko dito ASRock dahil si ASRock ang mas mura pagdating sa mga iba nilang ka-competitors. Kesa piliin natin mag-Gigabyte, mag-ROG guys, same lang naman halos ng specs yan kasi ang habol lang natin dito is yung kanyang chipset o yung lakas ng isang X570. And pagdating naman sa RAM niya, kung mapapansin niyo, dalawang stick lang yan pero it's 32GB. Dahil gusto niya ang client mga kapatid natin, it's 32GB dahil gagamitin ito for editing. Bakit hindi na lang 4 na 8 stick yung ginamit ninyo? Yes mga kapatid, actually po pwede naman din yun, pero guys kasi gusto rin ni client na from the meantime guys, dalawang stick at gusto niya talagang mag-4 na stick guys. So talagang dalawa na lang yung nilagay ko na 16GB. So total of 32GB of RAM. Para kung magdagdag man siya ng dalawa pang 16 dyan guys, magiging 64GB of RAM yan, di ba? Na hindi na siya magpapalit. At hindi talaga din siya mahilig sa RGB na RAM. So it's okay lang guys na pinili natin dito the T-Force pa rin guys kasi kalidad mga kapatid natin at subok na talaga si T-Force pagdating sa RAM. Actually mga kapatid, meron din akong alternative dyan kung medyo namamahalan kayo sa T-Force. Kung gusto nyo ng build na to, meron naman dito ang ASRock na ganyan din guys, non-RGB rin at mas mura siya ng bahagya. Pero mga kapatid natin kasi ang ASRock guys na RAM, it's kulay pula. So parang na out of place siya dito. Kaya pinili ko si T-Force na kulay black na non-RGB. Pero mga kapatid natin, overall guys, alam nyo naman yan na RGB lang naman talaga yung nagdadala pagdating sa RAM. Pero pagdating sa speed and performance, halos same lang sila dahil meron naman itong heatsink guys also. Ang nawala lang talaga, it's RGB. So yun mga kapatid natin, yung build na to guys, actually ang gagamit nito is isang editor. Editor mga kapatid natin. At yung editor na yun ay walang iba, is editor ko. Okay, so ito guys kaya mag-render ng 4K video. Kayang neto mag-edit guys ng mga 4K quality video. Lalong-lalo na sa mga ginagawa ko mga videos guys, ang haba, mga tutorial, kayang-kaya neto. That's why ito yung mga napili kong build dito na hindi ako masyadong lumagpas sa budget dahil lang total overall costing netong build na to, it's 75 to 80,000 pesos. Siyempre mga kapatid natin, sa totoo lang, inabot lang ito ng mas mababa pa dahil nga may discount tayo. Alam niyo na, sa store at walang iba kundi kay JDM. So mga kapatid natin, itong build na to guys, kung bibili nyo to ng retail, aabot talaga ito ng 80,000 pesos. Pero like what I said,
Kung meron kang, alam niyo na yun guys, thank you sa JDM, maraming salamat. Shoutout na rin kay Boss Aki, kay Miss Jo, kay Sir Aldrin, at sa lahat ng mga staff ng JDM. Sobrang babait ninyo. So yun mga kapatid natin, na lahat ng specs na to ay nandiyan sa description box. Kung may nalingat kayo guys or gusto nyong i-check ulit mabuti, check nyo na lang po yung description box. So again mga kapatid natin, kung gusto nyo pa makakita ng PC build, unboxing and tech review, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. And again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!